Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano mag-format or mag-reprogram ng isang laptop sa operating system na Windows 10. So ang requirement syempre, yung installer, yung flash drive na Windows 10. Okay? And then syempre yung laptop na i-format natin. So let us try to format this laptop. Okay? So, formally start, dapat ang laptop po ninyo is naka-off. So, off natin siya. Okay? And then, insert natin yung flash drive na i-install po natin sa laptop na ito, yung Windows 10. Okay. So, once na na-insert na yung flash drive, sa gilid, ayan, naka-insert na siya. So, pag open natin, magpipindot po tayo ng keys sa keyboard. So, any keys pwedeng gamitin mula F7 to F12. Depende sa manufacturer ng motherboard po. Okay? So, in my case, I will turn on the laptop and I will click F8. Kasi yung function keys niya is F8. So, click natin yung F8. Ayan. So, pag-click natin ng F8, automatically, mag-resume na siya dun sa bootable na flash drive or sa installer na flash drive. Ayan na siya. So, sa pagpindot po ng function key mula F7 to F12, maging aware lang po tayo sa pagpindot po. So, one at a time lang po siya. Okay? So, ayan. So, hintay lang po natin. Ayan. So, ayan na. So, next natin. Next natin po. And install now. So, kung halimbawa po hindi gumagana yung mga keyboard po ninyo, yung function key, mula F7 to F12, pwede naman po kayo gumamit ng external keyboard. So, yung keyboard na ito, pwede siyang gamitin para mag-click po dun sa function key. So, pwede naman mag-option lang po ito kung hindi gumagana yung keyboard mula sa laptop po ninyo. Okay? So, pwede rin siya gamitin sa computer natin sa desktop para mag-format. Okay, so pagdating po dito, meron dyan, which type of installation do you want? So, dito naman sa part na ito, ang pipiliin natin sa pag-format is yung custom, hindi upgrade. Okay? Custom tayo. And, meron dyan makikita na dalawang partition. So, delete natin sila. Okay? Yan yung isa pa. Ayan. So, lahat ko na siya na-delete. So, ang capacity ng hard drive ko is 111.8 gig or nasa 120 gig lang po ang aking hard drive. Pero yung hard drive ko ang gamit ngayon is SSD or solid state drive. So, sa pag-format po nito, choice po ninyo kung ilang partition ang paggawa po ninyo. So, halimbawa, ang gusto niyo is dalawang partition. Ito lang po, i-click po ninyo, new, halimbawa lang, tapos hatiin natin yung 111. Okay? So, yung 111, divide lang natin sa 2, for example, is 110 na lang, 55. So, dito, i-type natin is 55,000. 55,000. Okay? Apply natin and okay. So, ayan na. So, at least, na-divide natin siya sa dalawang partition. Yung gig na isa, tas ito naman yung isa. New natin siya and apply. So, as you observe, marami dyan nakikita mga partition. So, magpo-focus lang po kayo dun sa gig. So, ito sa taas, MB, sa sunod naman MB, sa sunod naman SMB. So, you will focus only to the GB. Ito yung magiging drive C, ito naman yung magiging drive D. Okay, guys? So, sana nasundan yung part na ito. Maging aware po kayo dyan sa part na yan. Okay? So, try natin na mag-ulit na tayo.
So, ituro ko naman kung halimbawa gusto nyo lang isang partition ang laptop po ninyo or yung location po ng hard drive po ninyo, partitioning. So, for example, kung gusto nyo ng isa lang na partition, just click lang ito, new and apply. And itong gig, focus lang po sa gig kayo and just click format. Okay. Hintay lang natin. Okay guys. Wait lang. So medyo loading siya sa kanyang pag-format. Okay, so ayan na, na-format na siya. So and-click lang po next, syempre. Kung gusto nyo lang is iisa yung partition ng computer po ninyo. So ang lalabasan nito is drive C lang. Okay, so inaituro ko na sa inyo kung paano mag-partition ng dalawang partition sa isang hard drive po or isang partition naman sa isang hard drive. So in my case, gagawin ko ito ng magandang partition ng dalawa. So example, mag-compute tayo. I-convert natin siya. So mag-assume tayo ang 1 gig, ang katumbas niya sa MB is 1024. So, we will multiply ang target kong partition sa drive C ko is 70 gig. So, 70 gig times 1024, ang sagot niya is 71,680. So, try natin. 71,680. So, kung nakikita nyo, ayan, 71,680. Ito yung total lang 70 gig niya. So, click natin na apply and okay. So, as you can see guys, target ko is 70 gig pero hindi siya umabot ng 70 gig. So, kung gusto nyo maging eksakto, ang gig na yan, yung 69.4, so, kailangan natin magdagdag ng 600 MB. Ayan. So, let us try naman na magdagdag ng 600 MB. Okay? Ayan. So, ulitin po natin siya. So, delete lang. Delete. Ulitin natin. So, depende sa inyo kung ilang partition yung gagawin po ninyo. Depende po. Okay, so 71, ulitin natin. 70 times 1024 equals 71,680 plus 600 MB. So, ang ilalagay natin dyan dito sa baba is 72,280. Ayan. 72,280. Kasi nag-plus 600 tayo MB para mangisakto. So, let us try. Click natin yung apply. Apply and okay. So, tingnan natin kung sakto na siya na 70. So, ayan. Nakita nyo na sakto na yung gig niya. 70 gig. Okay? And yung isa naman, ito yung magiging drive din natin. So, click natin yung new and apply. Para maging dalawa ang partition natin. Okay? So, format natin siya. Format. And pati yung isang gig. Tandaan nyo lang guys, focus lang kayo sa gig format. Okay? So, ayan. So, bali, ang target natin, ito yung magiging drive C, itong this partition 4, itong partition 5 naman, ito yung magiging drive D. So, tandaan, focus lang tayo sa GB kasi ang MB, bali reserve yan or para sa cache memory po yan. Ang tawag na po yan. Okay, so 70, and dito naman yung isa. Drive C, drive D. Click tayo sa drive C, and next tayo. Okay? So, next na. So, yung pag-format natin sa laptop, ang pino-format niya is yung syempre yung hard drive. Bali, pinag-format siya and pinag-delete natin yung mga partitioning and tapos nag-create tayo. And then, yung ilalagay naman dito, installing for Windows 10 operating system. So, ang gamit kong installer is Windows 10 64-bit ang ginamit ko dyan.
And then, ang gamit ko din dyan na hard drive is yung SSD, solid state drive. So, mas mabilis siya, 10% or 10 times faster than hard drive. So, tingnan natin kung mabilis nga siya mag-format. So, hintayin natin siya hanggang sa matapos po, guys. Okay? Ayan. So, actual ako mismo na nagdi-demo or pinapakita sa inyo kung paano mag-format and mag-reprogram ng isang computer or laptop. So, pwede itong gawin or i-apply sa mga laptop po ninyo or computer na gusto nyo i-format. Dun sa isa kong tutorial sa YouTube channel ko, meron din nakalagay dun kung paano create ng installer gamit ang flash drive. So, meron din ako tutorial po doon. So, ang kailangan lang doon is yung ISO image ng operating system and yung application na tinatawag na Rufus application. And madali lang po yun guys kung paano create ng bootable installer or flash drive installer po. Bali, mailalagay yung flash drive or mailalagay yung OS sa flash drive niya. And then, mas maganda na sa flash drive kasi mas handy siya. Hindi risky. Unlike sa CD dati, pag ginamit natin is CD or DVD yung installer, once na magasgasan siya or mabasag, wala na. Damage na yon. Pero sa flash drive, as long as na walang virus yung flash drive or hindi nagkaroon ng virus or na-infect ng virus, gumagana po siya. And I suggest yung ma-installer po ninyo, separate po ninyo sa ibang installer po ninyo para hindi siya mahawaan ng virus po or hindi kayo magkalito. And hanggat maaari, lagyan po ng label yung flash drive po ninyo, yung installer, para hindi po siya nakakalito. Okay? So, nasa 66% na po siya. Hintay lang natin siya hanggang sa matapos po guys. Ayan. Hintayin natin. 69. Ayan. SSD ang gamit natin. Dun sa pag-set up po natin guys, mula sa pagpindot po ng function key, mula F7 to F12. So, yun po ang madalas na pinipindot po para mapag-format ng computer or laptop. And then, you will just continue or click next lang for the installation process of the operating system. And then, yan na po ang lalabas. So, after po ninyo mag-conduct ng partition, it's either isang partition, dalawang partition, or more partition, depende po sa inyo, is pwede po. So, nasa sa inyo na kung ilang partition ang gagawin po ninyo. Basta make sure doon sa pag-format ng pag-create ng partition, maging aware lang po kayo kung alin po ang magiging drive C and alin naman yung magiging drive D. So, yun po guys. Ayan. Hintayin natin siya na matapos. Actually, yung reprogram ng isang computer or laptop, kapag gamit mo is SSD, madali lang. Siguro mga 10 to 15 minutes lang po yung pag-install niya. So, ako kasi medyo nakukonsume yung oras kasi nagde-demo po ako and nag-i-explain. Okay? So, ayan. Installing update na hanggang finishing na yan.
Ayan, restart daw. So, once mag-restart ang inyong laptop, kasi maraming beses yan mag-restart para maging 100% complete ang installation ng laptop po ninyo, is huwag nyo pong tatanggalin yung bootable installer po ninyo. Huwag na huwag pong tatanggalin. Hayaan lang siya na nakalagay sa port ng laptop po ninyo or ng computer. Hayaan lang. So, ayan na siya. Getting ready na po. After po lumabas nung getting ready, ayan na po lalabas siya. Get going fast. So, ayan. Click po lang po ninyo yung use express settings. Ayan. Just a moment. And then, after lumabas ng just a moment, meron na dyan maglalagay na create an account for this PC. So, required po yung pangalan. So, mag-type kayo ng pangalan. Example po dun sa pangalan yung username. Halimbawa, pangalan ko is Sir Melvin. Ayan, Sir Melvin. And then, kung ayaw nyo ng password, wag na muna. Pati yung renter password, wag na muna. And hint. So, optional po yun. Pero to make it secure, pwedeng lagyan po yan. So, kung wala na po yung ilalagay, so, click na po yung next. Ayan, next. And, ito yung lalabas po. Just a moment po ulit para sa loading po ng ano po ninyo, laptop po ninyo. Diyan. Word settings up for you. Hintay na lang po para matapos for the installation complete. So, this won't take long. Setting up your application. So, hintayin lang po natin siya hanggang sa lumabas yung Windows niya. So, ayan na guys. Let us start. Okay. So, as you can see guys, ito na yung desktop ng Windows 10. Ayan. So, tapos na tayo mag-format. And you can see, wala pa yan mga application. So, how to install that applications po or different application. So, I will make a tutorial for that for the installation of the different application. So, kung mayroon po kayong katanungan with regard sa dito sa video na po ito, so just comment po, and also you can also subscribe in my channel po. So, thank you so much guys sa panonood po, and enjoy po. God bless po. Ingat.